Hello Capricorn, Moon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Pauna mensahe ni Capricorn I the wheel! Wow! napakagandang gandang mensahe to para sa inyo Changes are coming your way mabilisan ito, mga pagbabagong ito, Capricorn, mga mabilisang pagbabagong hindi mo sukat akalain <laughs> na maaaring mangyari pero yan ay maaaring mangyari talaga at dumating sa buhay niyo At ang bonus din dito sa inyo na merong mga pagbabagong mabilisan ng pagpasok, pag pagtranspire transpire sa buhay ninyo at ito ay para sa iyong ikakabuti. This is for your highest good. This is uh, the divine universe intervening in your circumstances. No? At aayusin niya ang lahat. Kung nasa baba kayo ng will ngayon, dadalhin ka na, iikot ang will ninyo at dadalhin kayo nito sa taas. So, napakaganda kasi sa ngayon, there is going to be progress in your life. There's going to be changes na talagang ito ay magdudulot ng iba yung saya sa inyo because everything will be in its right place na no this is positive changes coming your way ang swerte swerte ninyo ngayon because this is also good luck and good fortune in your horizon so, so sobrang ganda sobrang ganda we have five of autumn ayan so ang iba sa inyo dito no you may need to let go of this negative energy kasi five of autumn is negative energy this is negative thoughts mga ganon no at uh, may mga feeling lack kayo dito, no? Tanggalin na natin 'yan because that could be a barrier, no, sa pagdating ng swerte ninyo. That could be a blockage dito sa pagdating ng swerte ninyo dito sa will energy. Uh, maaring ang iba sa inyo dito is worrying about money matters. Maaring ang iba sa inyo dito uh, is getting in your own way, 'di ba? sabotage siguro ang iba sa inyo dito dahil ayun nga, nagne-negative thoughts kayo, nagne-negative thinking, feelings, and emotions kayo sa ngayon. And that is definitely uh, going to be a barrier between you and the will of fortune. No? That's going to be a big blockage. No? Magiging hindrance yan sa pagpasok ng swerte sa inyo. Kaya, kung ano man ito, mga worries ninyo, i na lang ninyo yan lahat sa divine universe and the rest of your spirit team. Okay? I ibigay nyo na lang yan sa Panginoon. Bahala na siya. Um, uh, natulungan ka or bahala na siya to take care of it for you. Okay? Uh, we have eight of spring. Napakaswerte talaga ninyo. Then, sa ngayon, maraming magagandang balita ang maaaring dumating. No? Wonderful news, good news, ang parating sa inyo dito and that could be related to opportunities no uh, this could be opportunities for prosperity and abundance marami tayong bees that represents kasi pagan ninyo that represents prosperity abundance no na manggagaling sa inyong sipag sa inyong tiyaga sa inyong pagsisikap no so posibleng yung mga opportunities na parating sa inyo is pagkakaperahan ninyo, maybe that is a new money path na bubulaga sa inyo, something like that. Uh, you need to be also physically and mentally and emotionally fit and ready for whatever is Coming. Kasi you never know, no? The, the divine universe is going to surprise you dito with various opportunities, no? Na maaaring yan ay maghatid sa inyo ng isang magandang sitwasyon, lalong-lalo na pagdating sa inyong kaperhang aspeto. Kaya dapat handa kayo because these opportunities could come talaga by surprise, no? Kaya uh, you need to be ready for it. Uh, travel is also imminent for some of you. This could be an international travel, no? For some of you. We have four of summer. Of oh, speaking of opportunities, there is an offer. No, my opportunity dito na kumakatok sa inyo and this is giving you a heads up. No, yung four of summer energy na to is giving you a heads up. Is giving you encouragement dito na buksan mo yung inyong isipan na ng inyong mga mata, ang inyong mga tenga for various opportunities na kumakatok sa buhay ninyo sa ngayon because you never know, baka ito na yung muling magpapa-excite sa inyo you never know, baka ito na yung muling bubuhay ng inyong excitement, ng inyong um, desire, you know ng inyong passion, yung gano'n So, what else we have to of spring? Decision making, no? Malaking decision siguro ang pag iisipan uh, uh, ninyo sa ngayon, and maybe that is related dito sa mga opportunities na parating sa inyo, no? Uh, talaga, dito din may opportunities, no? Kaya parang it's everywhere, left and right, no? Siguro kaliwat-kanan merong kumakatok na opportunities sa inyo, and maybe yun ang pagdidesisyonan ninyo, pag iisipan ninyo kung um, alin, no? Yung kukunin ninyo, alin yung sasakto sa inyo, something like that. Uh, posible din na this is partnership, no? Maybe, meron kayong iniisip ngayon na negosyo, ganon, enterprise or endeavor na gusto ninyong pasukin and maybe, uh, meron kayong mga pinagpipilian na makakapartner or maybe mag-offer kayo ng partnership to someone, no? So, good luck to that travel is also possible dito and I can see international travel as well and I can see maybe domestic din na travel ito but definitely you're going to take a plane. So, mag-iingat po kayo. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga mensahe ni Virgo. Paunang mensahe po ninyo ay renewal. Ang iba sa inyo dito is sa uh, siguro, uh, alam niyo yun, yung nagbubukas siguro ang inyong puso, ang inyong sarili, ang inyong isipan dito sa Uh, mas malalim no na pag-iintindi about the human psyche about your relationship with the divine your purpose in life yung mga ganon so posible na ang iba sa inyo dito nandoon sa spiritual awakening period ng buhay ninyo Maybe ang iba sa inyo dito, nandudoon na sa punto na nasa spiritual journey na kayo. And there are so many things na gusto ninyong madiskubre, gusto ninyong malaman, gusto ninyong magkaroon ng clarity. Then, kung ano nga ba ang purpose ninyo, bakit nandito kayo sa mundo. Siguro, malalim ang iniisip ninyo sa kayo No? Your, your relationship with yourself. Siguro, nagkakaroon din kayo ngayon ng ng call, no? nang inyong soul no na parang mas makilala pa ninyo ang inyong sarili. So what else for Virgo we have the Empress, beautiful. Napaka-swerte ng energy na to pagdating sa kaperahang aspeto, uh, source of income, business venture, mga ganon, uh, career, opportunity or job opportunity. So this is uh, something na maaring dumating sa inyo na offers, no? Money path, yon Source of income, mga additional na pagkakakitaan ninyo, something like that. Ano man ang mga opportunities na itong parating sa inyo that could bring forth um, financial success sa inyo, prosperity and abundance as well. Kaya, it is uh, important for you to take action, no? Whenever there is an opportunity, um, na kumakatok sa inyo, get on your feet and take action, look into it, at wag na kayong mag or wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. No? So, good luck. We have the wheel, ang swerte-swerte ninyo, Virgo. We have Empress, we have Will, talagang ang gaganda ng pangyayari sa buhay ninyo. There is going to be some kind of turnaround sa sitwasyon ninyo sa buhay, sa ngayon, no? Ah, dito sa Will Energy, dadalhin kayo ng universe dito sa isang magandang posisyon, sa isang magandang estado sa buhay. Kasi, Uh, this is the universe intervening in your circumstances. Uh, ayusin niya ang inyong sitwasyon. Um, kung nandito dito kayo sa baba ng wheel, iikot ang wheel ninyo at dadalhin kayo ng universe doon sa tuktok. No? Uh, changes are coming up uh, dito sa buhay ninyo. Maaring mabisi ka, maaring uh, marami kang gagawin, iisipin sa ngayon. So you need to be ready for it physically, mentally and emotionally. Dapat fit and ready ka sa kahit anumang mangyari because there are sudden changes na magaganap dito sa buhay ninyo and that is for your highest good. Um, there is going to be progress, there is going to be success dito sa buhay ninyo kaya maging masayang masaya kayo. Maswerte kayo, good luck and good fortune around your side as well. Kaya pagdating sa pera talaga, asahan ninyo na magaan ang pasok ng pera sa inyo, magaan ang pasok ng mga financial opportunities sa buhay ninyo. And uh, as you can see we have three major arcanas and we're only uh, drawing five cards sa ngayon and out of five you have three major arcana that means that there is going to be significant event na mangyayari sa buhay ninyo around this time that is going to have a great impact sa buhay ninyo for the long term. Mal, malayo or matagal ang epekto ng significant event na to. So, maaaring related yan dito sa pag-ikot no, ng will ng buhay ninyo. So, maaaring uh, there is going to be a, a huge turnaround ng inyong mga sitwasyon sa ngayon and that's going to last for a long time. So, napakaganda. Uh, what else? We have the High Priestess, another Major Arcana. So, bonggang-bongga talaga ang inyong reading. Sa ngayon, sa lahat ng pagbabagong ito sa buhay ninyo, sa lahat ng curiosity na meron kayo sa isip ninyo, you are divinely guided. So, Your intuition is on point at this time, so pay attention to what your intuition is telling you dahil yan ang gagabay sa inyo patungo doon sa kung ano ang path na dapat ninyo tahakin at this time. Um, even in your dreams, you know, may mga mensaheng pinapadala sa inyo ang universe sa inyong mga panaginip and that is also the guidance na kailangan mo din na ma-access, no? So, what else? We have seven of summer. There are a lot of opportunities na nandiyan sa inyong harapan, Virgo. And these opportunities are siguro making you confused. Kasi siguro marami sila. Maaring sabay-sabay dumating ang mga opportunities na to. At maaring mawindang kayo, ma-overwhelm kayo sa dami because they may be all equally beneficial for you, equally good para sa'yo. kaya, kailangan din ninyo dito ng gamitin ng iyong intuition. Follow your gut instinct, no? Dito para hindi kayo maapektuhan ng kalituhan because when you just listen to your gut instinct, no? For sure, may pag makukuha ninyo ang tamang daan. For sure, gagabayan kayo, sisignalan kayo ng inyong gut kung alin ang best option para sa'yo. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po ina sa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito. Welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Pauna mensahe ni Taurus ay Ace of Winter. Ayan. So, this is an Ace. So, this is a new beginning energy. Meron kayo ditong a uh, new ideas, new epiphanies. There are new inspiration na dadating sa inyo. And yun ang magagamit ninyo para Uh, mapagplanuhan ninyo ang new beginning na ito No, This is a new path na magbubukas sa inyo And uh, it may be challenging for you sa una Kasi syempre, mangangapa ka um, Mag-a-adjust ka sa bagong sitwasyon But because mayroong mga Um, new ideas na parating sa inyo kaya importanteng papakinggan ninyo ang gabay sa inyo ng universe no kasi merong mga bagong ideas and new inspiration na papasok sa isip niyo at 'yon ang tutulong sa inyo no para mapagtagumpayan niyo kung ano man ang mga uh, challenging situation na may encounter niyo dito as you head towards a new start Six of Autumn. Ayan. So, there is going to be success in uh, in terms of finances. No? So, meron kayo dito financial success. Meron kayong prosperity, abundance dito na may experience. And that is going to give you an opportunity para ma... ma uh, ma-solve ninyo ang mga financial problems ninyo, matugunan ninyo yung mga pangangailangan niyo pagdating sa Uh, pera, no? Maari din na may mga utang kayo uh, na mababayaran niyo na sa ngayon, may mga loans kayo na mafufully paid, paid niyo na, yung mga ganun ba. So there's going to be people na tutulong sa inyo dito. May mga taong magdo-donate siguro sa inyo ng pera, magra regalo magbibigay sa inyo ng extra bonus, yung mga ganun. So there are money coming your way and that could come from different sources. So, what else? We have eight of autumn. Yeah, maaaring magagaling din sa trabaho ang pera ang makukuha ninyo. Kasi, maaaring meron kayong reward, no? Financial reward na matatanggap galing sa inyong trabaho. At uh, dahil din yan sa sipag at syaga ninyo sa trabaho, maaaring meron din kayong task or proyekto na binigay sa inyo na napagtagumpayan ninyo na, nag-excel kayo dito, so posibleng ganun. Ah uh, for others of you naman maybe nag-aaral lang iba sa inyo. Maybe you're doing your own research about something or maybe uh, magbabalik school, maaring ang iba sa inyo umattend ng mga workshops, trainings, seminars para ma-enhance ang inyong kalaman. ma-hone pa kumbaga ang inyong mga uh, talents, skills and gifts, no? At uh, maaring yan ay ah uh, ginagawa ninyo para mas maging magaling kayo sa inyong trabahong ginagawa or maybe ang iba sa inyo is preparing for a new career path no kaya naghahanda kayo nag-aaral kayo so good luck to that we have five of winter ayan so dito parang parang meron kayong ah uh, hindi pagkakaintindihan siguro with another person, no? Ah, uh, posible na meron kayong hindi. Ah, uh, tawag dito yung hindi kayo nag-agree, no, o on something dito, on a subject, no, nang kung sino man. Ah, uh, possible din na yung isip ninyo to, no, yung isip ninyo at ang dib ang puso ninyo hindi nag-agree sa bawat isa. Posibleng ganon din ang ganap. Kaya maaring kailangan mo dito na mag- magmuni-muni, no? Um, uh, tune into your soul, tune into yourself, to your higher self, para ma makita ninyo or ma-figure ma out ninyo kung ano talaga ang best ninyong gawin. Kung ano talaga ang mas gusto ninyong path na tahakin. Ano yung yung Uh, gusto ninyong mag-manifest sa buhay ninyo, no? Yung ganon. Kasi, otherwise, kung hindi ninyo alam kung ano yung ine-expect ninyo, uh, wala kayong malinaw na goal, then mahirap, ba diba? Mahirap magplano, mahirap na paghandaan ng isang bagay na hindi ka sigurado. Uh, kung ano ang gusto mo. So, we have nine of spring. Regardless, no? Kung ano man ang kaganapan dito, Uh, challenging situation na kinakaharap ninyo, never give up. Yun ang advice sa inyo ni Nine of Spring. Giving up is not an option in any case. Kaya, huwag kayong mag-give up, wag kayong sumuko. Kung medyo napapagod na kayo, step back a little from what is making you busy at magpahinga kayo. Uh, maybe at this time talaga, kailangan nyo lang dito na magpahinga, kailangan niyo na mag-time out muna. Uh, at pag-isipan mabuti. mag re kayo ng kung ano man ang inyong nagawa na, ano na ang mga nangyayari sa ngayon, ano na ang mga naging epekto ng inyong mga ginawa na uh, in the past or recently, then pagisipan isipan mabuti before you move forward. But never give up. You can take a break, but never give up. Okay? So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching Love and Light. Namaste.